Tatamad ko na ng gabi, kaya tatawatin ka na ng gabi na lagi, no? Sa madaling salita, may mga ganung klase ng setup sa buhay. Kumanan mo na kaya kanyan. Sabi mo pa. Ini mananaya kami papunta kay King Beach, pero babagyo. Tapos nakisimpat siya tapos na. Di kami balanga. Yung masantin ko yung talento. Yan, Kasyalo. Yan din Kasyalo. May dami niya.